Veggie, good morning po sa ating lahat. And this time, andito po ang inyong Veggie Man sa Cavite. And general community quarantine pa rin, ano? So hindi pa rin gano'ng nakakalabas yung mga tao. Yung iba lumalabas para magtrabaho. Pero in general is medyo restricted pa po yung ating galaw, ano? Kahit po yung ating mga kaibigan, ng mga farmers ay medyo nagtatrabaho na pero medyo may problema pa rin, ano? Sa kanilang pagtatanim, sa pagdadala ng mga produkto. Pero hopefully, maging okay na po yan, ano? And syempre, hindi po yung GCQ, hindi makakapigil sa atin yan para maglingkod po sa ating mga farmers para makatulong sa kanila. And very interesting po yung ating topic ngayong umagang ito. Kaya po tayo nag-imbita ng isang bagong kaibigan. So, kilalanin po natin siya. Ako po si Felipe Villanueva, mga kasamang mga magsasaka. Ako po ang kinatawan ng FMC dito sa South Luzon. Dahil ako po ang business manager. Mostly sa FMC, meron na po tayong labing dalawang taon na nag-start, nag-umpisa na mag-umikot as a field representative. Ano po ba yung FMC? Para sa iba, ang FMC po ay isang multinational company na ang isang layunin is makapagbigay ng mga maganda at kalidad na produkto para sa mga magsasaka. Yan sir, ang ating company. Okay. So Sir Philip, matagal ka na pala sa industriya. 12 years. Oo, tagal na sir. 12 years sa FMC, pero sa industry sir, nasa mahigit 20 taon na. Ah, matagal na. Matagal na pala talaga. Sir Philip, ano nga po yung ating topic for today? Ang topic natin sir for today ay paano natin i-manage yung pangungulot ng kamatis o yung paano natin matutulungan ng farmers na makontrol yung PYLCD na tinatawag o pangungulot. Okay. Kamatis. Technician pa ako sir. Problema na yan. Malaki. Tamang-tama po. Sarado po mga parlor ngayon eh. Oo nga. At yan lagi sir ang pag pumunta ka ng mga magkakamatis at nakita mo na nangungulot ng kamatis nila, wala ka nang marinig sa kanila. Oh, maganda dito, papaparlor na pa natin yan. Yan. Okay. So yan po ang mahisaklap yan. Sir Philip, simulan na po natin. Sir Mike, nung aking technician pa, yun na lagi kong nakakasalamuha. Pagkaraan ng isang buwan, yan na normally Sir Mike, isang buwan pagkatanim ng kamatis, pag umakyat ka na sa bundok, sa Nagkarlan, Liliw, Mayhay, even sa Lipa, no, kay mapapunta sa Lipa, ang naging problema yan ng magsasaka yung pangungulot ng kamatis. So, laging ang solution natin dyan, pag nangungulot na, masakit man sa loob, ay bunot. Di ba, sir? Sir Mike? Tama po yan, sir. Pagkulot ng kamatis mo, eh, kahit sa mga DA, pag pumunta ka sir sa DA, lagi nang ikahatol sa iyo bunutin. Eh, paano kung ang nangungulot sir, eh, halos kalahati na? Ang sakit sa kalooban, di ba sir? Tama po yan, sir. Mabigat po yan. At mabigat sa kalooban, sir. So, tulad niya, no? Lalo na sir, ang masaklap, kung meron kang kasama farmer, ang kanyang kamatis, hindi nangungulot, samantala yung puro kulot. Halimbawa, pipiliin natin sir, yung bang kulot o itong malusog na kamatis. Bakit ba nangungulot ang kamatis? Yan ang isang laging tanong sa atin ng dahilan, bakit nangungulot ang kamatis? So, sa ating mga pag-aaral sir, lalo na sa tulong mo ng East West, ng mga seeds company, ito po ang nagdadala po ng virus na yan. Ang virus, tinatransmit po ng tinatawag natin white fly. So, yun yung pangungulot ng kamatis, masasabi po natin na isa po sa pinakamalaking problema sa buong mundo. Ano? Ang symptoms po nito, makikita po natin sa kamatis, yung ayun na lumaki yung kamatis, pansot, yung katabi, gandang-ganda, yung nangulot ng kamatis, talagang kulot na kulot. Piliit ang mga daon, Tapos, naninilaw ang mga parang dahon ng panuyan. So, para sa mga baguang magsasaka, tanggal ng mga bago nagtatayo ng kamatis, mapapansin nila, nagkukulay San Francisco na pala yung kanilang kamatis, hindi pa nila alam na pampo. Yung pala, virus na. No? Napakasakit sa kalooban. At kung mapapabayaan sir natin yan, magbibigay ito ng halos 20 to 100% losses sa mga farmer. So talagang pwede pong maubos, Sir Philip. Maubos po talaga. Oo, sir. Halos, wala ka talaga halos mapitas. Nakikita mo sa isang puno, isa, dalawa lang ang bunga. Tapos ginastusan mo, sir, di ba? Lalagay mo ng puno, pinagpaguran mo bago mo na itanim. Opo. Tapos mangungulot lang ang kamatis mo. Hirap sa kalooban. Opo. So, bakit nangungulot ang kamatis? So, ano, dinadala po ng isang insekto na tinatawag po natin white flies, Sir Mike. White flies? Sir, ang white flies, alos hindi yung pinapansin ng mga magsasaka kung pa isa-isa lang. Diba, may nakitang lumilipad isa-isa, hindi nila alos pinapansin. No? Wala yan. So, yung pala, siya ang nagdadala po ng virus na yan na kulot. Makikita nyo po ang mga white flies sa ilalim mo ng dahon pag binuklat mo. Pag marami na ho yan, makikita mo ang dami. Ito yung nasa picture natin, ang dami na pala nasa ilalim ng dahon. Ang mahirap sa atin po yung white flies, pag tumami na ang population ho niya, ang hirap na hong kontrolin dahil palipat-lipat na ho yan. At lalo na nasa ilalim mo siya ng dahon, lalo na mga farmers sa commercial scale, pag nag-spray, bapaw lang. Opo. So, hindi mo halos tamaan. Ano? Ang white flies po natin, naninira din yan sa ibang halaman, tulad po ng talong, bata ka rin sa sili, okra. Kaya kung iba ba, mayroong kang kamatisan, dapat may tanim ka pang talong, may okra. Damay-damay na. Di ba? Opo. Itong sweet potato, kamote. Opo. Para sa dagdag kaalaman, sir, bakit ba ang bilis dumami? Biruin niyo, sir, ang isang white fly inahin, pwedeng mangitlog ng 400 itlog. Sa loob ng isang linggo, magiging mapipisa na ho yan. At ang atin ng white fly, once na napisa na, nag-umpisa na siyang sumipsip ng katas. Ano bang... Ito po yung life cycle ng ating white fly, Sir Mike. So, ang buhat sa adult, mangingitlogo yan. Makikita po ang itlog sa ilalim ng dahon. Napakaliliit siya. Kung hindi masyadong papansinin, hindi makikita. Pero makikita niya parang pabilog na nakadikit sa ilalim ng dahon ng kamatis. Kung na ating nalaman. Tapos, within 6 days, mapipisa na ho siya. Isang linggo, mapipisa. Yung nga, sabi ko sa inyo, sir, pagkapisa ho niya, kumakain na rin agad siya. Sumisip-sip na sa katas ng ating halaman, ng ating tanim. 6 Pupa. 5 to 9 days, magiging pupa na. At within 15 days, kung yan ay lalaki, isa na siyang kumpletong white fly. At halos 60 days naman tinatagal ng babaeng white flies. Ano bang damage? Ang damage, sir. Grabe, ha? Pwede natin, Sir Mike, ano? Opo. Ito pa pong dagdag na information natin sa damage. Ang masaklap sa white fly, sir, hindi ho siya direkta yung damage. Ano? Tulad po ng pag sumipsip siya ng katas ng kamatis po natin, ang epekto niya, yung ihi niya, tinatawag na honeydew, kinakapitan mo ng amag na tinatawag na sutimol. Makikita natin sa picture, maitim, parang may uling. So, sisip-sip po siya sa katas ng ating kamatis, pero ang damage niya ay sa amag, epekto ng amag. Pag nangitim na ang dahon ng kamatis, pangit na, unang-una, pati yung bunga, alam mo may uling. Hindi na, nawawala na yung quality. At ang pinakamasaklap pa ang indirect effect po ng damage ng white fly, yung paglilipat nga ng virus na tinatawag nating sikulot o TYLCD. Alright. Wala yan, ha? Okay. Hindi natin nakikita, naglilipat na pala ng virus. So, magigitlan na lang ang farmer. So, bakit nangungulot na yung kamatis ko? Paano ba natin makokontrol? Ano ba ang mga control measure dyan o prevention sa white fly, Sir Mike? So, para sa mga small grower, mga backyard growers, pwede ho nating pakatulong yung mga kaibigang kulisa. Ito po, natural enemies, yung mga lady beetle. Makikita ko ninyo na may mga pagong-pagong na kulay-pula yan. Pinakain po niya yung mga itlog at saka larva ng white fly. Yung damsel bug. Nakain niya ho yun. Ganon din yung parasitoid wasp. So, sila yung mga kaibigan natin. Ibig sabihin pala, kinokontrol natin yung carrier o vector ng kulot o ng tomato yellow leaf curl virus, which is yung white fly. Tama po? Fly. Para hindi po kumalat yung sakit na kulot. Tama po? Yung pangungulpat. Yes, sir. Okay po. Kasi makakatulong sa atin, ito pwede po yung mga natural enemies nga. Pwede rin po itong mechanical trap. Pwede po gumamit ng pang-bait. Pwede rin po yung traps. Tulad po ng squash o kalabasa natin, sir. Yung pala, maganda rin yung itanim. Katabi ng ating huwag lang mong dadamihan. Pang-trap lang talaga. Ngayon, kung commercial na rin yung talim mo ng kalabasa, magiging problema mo na rin talaga yung white fly. Kasi baka masyadong dumami yung white fly, atake rin sa yung kamatis. Opo. Cultural control, pwede rin, sir. Yung kung magtatalim ka ng kamatis, huwag yung sunod-sunod, hindi siya pwede dahil para maiwasan mo yung pagkalat, yung tuloy-tuloy pagkalat ng sakit. Pagtatanim din ng iba't ibang klase ng halaman, no? Na intercropping, na hindi na-atake ng white fly. Kalinisan, isa rin ng mahalagang factor dyan. Kasi kung madamo yung kamatisan, meron nyo siyang magiging host o taguan bahay ng mga white fly. Kailangan laging malinis. At isa rin nun na inano po ng stress yung practices natin, yung paggamit po ng mga mulch, plastic mulch, malaking tulong din. Kasi nasa ilalim siya ng dahon, yung silver na kulay niya na nasa ibabaw, nagre-reflect ko yun. Kaya yung insekto, maaari yung ma-prevent, mataki dun sa ating kamatis. Ang pinaka-effective na treatment o control is paggamit po ng resistant varieties at saka insecticide. Lalo na sa mga malakihan ng taniman, tulad ng mga tumatanim po dyan sa Lipas, sa Batangas, at hektar-hektar yan, ha. So, dapat siguraduhin nila yung mataas na klase ng variety at paggamit po ng insecticide. Sa paggamit naman po ng insecticide, gamit po sila. Mamaya, discuss po natin yung pagpapatito ng photopaction. Sige po. So, sa panahon po, resistant varieties, yung kilala ko po na talagang subok na dyan. Ang Diamante Max, yung lagi yung ginagamit dito sa atin. So, Sir Mike, ano bang maano natin dyan sa Diamante Max? Well, ang Diamante Max po, no? Subok na po talaga ito. Ito po ay more than 10 years na po ito sa market that was introduced 2009. And ang talagang strength po ng produktong yan, matibay po yan sa kulot. Although kung minsan tinatamaan siya, no? Pero nakakapagbunga pa rin siya ng maayos. Tsaka po yung, ito na po yung naging standard ngayon, ano, sa laki ng bunga. Mga 50 to 70 grams yan kada bunga. At ito, pwedeng maano ito mga 55 to 60 days after transplanting. Pwede na niyang mapakinabangan, pwede nang magkapera sa Diamante Max na ito. At isa pa sa strength nito, no? Ito ay bukod sa matibay sa kulot, matibay din yan sa bacterial wilt. Yung bigla na lang nalalanta yung halaman na gawa ng bakterya, At ito ay pwede rin itanim year round pwede yan. Tag-araw at tag-ulan. Yung ibang kamatis hindi nagbubunga kapag tag-araw dahil walang heat tolerance. Pero ito napakaganda niyan, yung heat tolerance niyan mataas. Kaya makikita mo kahit tag-araw, yung grabe ang init, ay nagbubunga pa rin yan. So yan yung madadagdag ko dyan sa Diamante Max na yan. At yan nga, sa pag-ikot ko namin, yan talaga pinakakilalang variety. Para naman po sa insecticide, pinapakilala ko natin ang pinakabago po ng FMC. Ito po ng atin ng Benevia. Bagong-bago at new blockbuster product po ng FMC. So, sa Benevia po, Sir Mike, ito po ay makapagbigay po tayo ng total control sa mga pesting pulisa. Makapagbigay ng magandang crop vigor, safety rin sa mga gumagamit, matipid at magandang ani, resulta magandang kita. Isa-isahin natin po, pagtingin ba, no? So, pag gumamit ka, sir, ng Benevia, kasama natin magsasaka, pwede ka maging Benevia farmers at bida farmers. Marami na rin pong gumagamit ito, Sir Mike. Bagong insecticide po natin. Ano ba yung ginagawa po ng Benevia? Insect control, napaka-bisa niyan sa cross-spectrum control. Ibig sabihin po, ang pinapatay ng insekto, hindi lang po yung white fly, yung naninitsip, pati yung mga uod na kumakain. Tulad doon ng fruit borer ng kamatis, shoot borer sa talong, at saka yung leaf miner yung naguhit sa dahon ng kamatis. Napaka-effective po ng ating Benevia. Control po siya, kinokontrol po niya yung iba't ibang klase ng insekto, stages ng insekto. Tulad doon kanina sa life cycle, what sa larva hanggang adult stage, kaya ho niya kontrolin. Kaya 2-in-1 products po tayo. Sucking and chewing insect, kaya ho niyang patayin. Kung Sir Mike, yung problema natin sa kulot, may iwasan na dahil pag insekto ay sumipsip ang atin ng white fly, yung tagapagdalaw natin ng virus sa kulot. Pag sumipsip po siya sa kamatis, sigurado po siya ay mamamatay. Ano po? So, hindi na maililipat po yung virus sa ating kamatis. Systemic and translaminar action. So, pag inispreho natin, hindi na kailangan na paliguan-paliguan, basta may bomba lang sa ibabaw, tapos na siya sa ilalim ng dahon. So, kung nasa ilalim ng dahon ng white fly mo, pag sip-sip po niya, patay po yung white flies. Yan po yung translaminar action. Systemic, nanunod po sa iba't ibang parte ng halaman. So, tapos, dahil po may iwasan na po yung atake ng peste, magkakaroon po ng magandang vigor o maiwasan na yung stress sa atake ng peste. Yung palang halaman, sir, kahit anong halaman naman, pag umatake ng insekto o amat, nagkakaproblema kaya na-stress, kailangan niya repairin yung mga nasirang parte na kaya nababawasan yung pagdami ng bunga, pagganda ng bunga ng ating halaman, ng kamatis. So, pag ginamitan mo yan ng ating Benevia, magkakaroon po siya ng mas maganda, pantay-pantay na tubo ng halaman, maperde ang dahon, hindi po nasisira at mas maraming bulaklak. Ano, mapoproteksyonan po natin ang ating mga halaman. Bida po sa safety, dahil po siya ay malamig po sa halaman, green label, hindi po siya nakaka-apekto sa mga kaibigang kulisap. Angkop po sa IPM. Ano po? Matipid din no, dahil biroin nyo sir, sa ibang insecticide, ang mga farmer po may spray ng every 3 to 5 days lang, lalo na kung andyan na yung mga peste. Sa atin ng Benevia, pwede yun silang tumagal ng 14 days ang bisa ng ating Benevia sa ating halaman. Kaya mas makakatipid ng 2 hanggang 6 na spray ang mga magsasaka. Dahil wala ng stress, maganda po ang ating halaman, pwede pong makalagdag po tayo ng ani ng 20%, mas mahabang pitasan. Kaya bida ho tayo sa kita, bida ho sa ani. Mas tutulungan natin ang farmer na mapaganda ho yung kita natin magsasaka. So, paano po magamitin? Yan, maganda ho dito, Sir Mike. Yan. So, ang atin ang Benevia. Yes, sir? Tama po. Paano po ang paggamit? Ayan. Ang ating pong Benevia 40 ml lang per 16 knapsack sprayer. pang-clone. So, ayaw niyang patayin na yung fruitworm, cutworm, aphids, thrips, at white fly sa atin ng kamatis. Ang timing po, the best is 14 days after planting. Ating apat na araw pagkatanim, atin yung gamitan. Ngayon, kung mayroon po nakikitang white fly sa punlaan, dapat kung kayo po nagpupunla, pwede po rin salitan nun ng panoyan. Pero mas maganda, 14 days pagkalipatanim, mat-spare na natin ng Benevia. So, pwede rin po itong gamitin, lalo mga kasama natin sa mga backyard growers, iba-ibang tanim, Sir Mike, pwede po gamitin yan sa talong, sa sitaw, sa sibuyas, cabbage, pwede rin doon sa TPM. Para po sa paggamit po dyan, ito po lang po kailangan namin paalala sa mga gumagamit. Gamitin agad doon natin ang Benevia. At kung sa mga kaibigan natin magsasaka na, dapat ito yung mauna. I-spray kahit dalawang beses lang magamit para masigurado na yung virus hindi po mailipat yung pangungulot ng kamatis. At dalawang beses lang i-spray, Sir Mike, back to back. Ibig sabihin, magkasunod po. Maganda ng resulta ho yun. Bago natin gamitin ang sunod-sunod, sir. So, halimbawa, 14 days, in-spray. Pwede ho natin ulitin kung matindi talaga ang infestation, 7 days. Pero kung wala, 14 days, bago ulitin. Ang question po is, pwede po bang haluan ito ng fungicide, fertilizer, foliar fertilizer, other insecticide, pwede, compatible sir, po ngayon? Pwede sir, pwede po natin haluan ng mga karaniwang ginagamit na foliar, fungicide para isang trabaho na lang. Mas makatipid din yung farmer. Okay. Sige. Sir Philip, kung sakali may gusto magtanong, pwede nyo po bang ibigay sa kanila yung inyong cellphone number? Yes, sir. So, willing naman po tayong magbigay ng cellphone number. So, cellphone number ko, sir, 0917-526-4962. Iulit nga po. Ito po, cellphone number ko, 0917-526-4962. Sir Philip, meron pa po ba kayong gustong ipaalala sa ating mga viewers? Hindi lang po sa paggamit ng Benevia, kundi para din po sa kanilang tamang pagtatanim ng kamatis at ng iba pa pong mga crops. Meron po ba kayong may advice sa kanila, Sir Philip? May advice ko lang, sir, sundin natin yung tamang mga pamaraan. Unang-una na po, lagi ang ating consider ay pagpili po ng magandang klase ng bini. Pumili na po tayo, bini pa lang, makakasigurado na tayo. Ano po? So, tulad po sa kamatis, para makasigurado ka na, pili ka na ng mataas na resistensya ng kamatis, tulad po ng Diamante Max. Tapos, gamitan natin ng mga cultural practices, other practices. And kung talagang matindi pa ang problema sa white fly, iba pang peste, subukan niyo po yung ating Benevia. Okay. Thank you very much, Sir Philip. Napakaganda nito. Actually, talagang dito sa ating programa, gusto natin yung mga makabagong teknolohiya. And parte ng bagong teknolohiya is syempre yung mga bagong binhi at itong mga bagong ganito na mga active ingredient na pwedeng magamit ng ating mga farmers. Lalo na yung mga commercial farmers na talaga namang malakihan hektar-hektarya niya yung kanilang tinatanim. Sir Philip, sa susunod po ba, pwede pa kayong maimbita ulit? Yes, sir. Yes, sir. Welcome anytime, sir. Basta ikaw. The Veggie Man. Salamat naman po, Sir Philip. Baka may tanong nila, ano po ba kayo? Batanggenyo po ba kayo? Tagalaguna ba kayo? Tagasaan po ba kayo? Batanggenyo ako, sir. Tanawan. Pero Laking Lindoro, ngayon, Tagalaguna na, sir. No permanent address. Okay. Kasi parang yung yung tono mo medyo may pagka Batanggenyo alainga eh. Kaya ako naitanong eh. Batanggenyo talaga, sir. Purong Batangas. Okay, baka meron kayo dyan 29. Wala, sir. Mayroon takbuhan lang. Okay. Sige, Sir Philip, maraming salamat po. Mula po dito sa Cavite, ito po ang inyong Veggie Man, Sir Mike The Veggie Man. Nagsasabi po na talagang meron pong ginansya na pwede tayong makuha sa pagtatanim ng gulay. So sa muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Veggie Man, Sir Mike The Veggie Man. Maraming salamat po.